Pagkamot lang kami sinil, copyright, tugay kung kaya na ko nabawi. Wala. Pipista, San Vicente Ferrer. Oops, ikan ko spasil ka Jobs. Palit ko ko. Ayan. Mokos. Okay, pagkabot ako ka Jobs. Pista karon sa Senior San Vicente Ferrer. Bamba mo, hubog ng bamba mo. Hubog no? Ang pasayan, mokos. Mga ka Jobs. Pista ron sa Senior San Vicente Ferrer ka Jobs. Ang mga pilya mo ka Jobs. Happy Pista, Senior San Vicente Ferrer. Busing, Happy Pista. Pista, Senior San Vicente Ferrer. Magluto namin mga ka-Jobs. Yan. Magkumba si Kajupay ka-Jobs. Maginamay si Kabang Bulabog. Kumba. Kumba lang ni Kajupay o Kabang Bulabog. Pasayan, Gnokos, at iba pa. ITB at iba pa. O na-rice o, pangaan mo dili. Na-rice ka-Jobs. Ito yung kaon. Una-una, magkilaw. Magkilaw ka ni. Magluto pa. Okay. Magluto sa mga ka-Jobs. Lumpia, lumpia. Update sa mga ka-Jobs. Lumpia ba? Oh, napay lumpia daw ko. Huwag ka ng manok. Oh, manok. Lumpia. Ah, siya. Yan. Ang bear na to. Okay. Update ka ka-Jobs. Mag hikay-hikay sa mga ka-Jobs. Labu. Yan, umba ka-Jobs. Umba. Wow. Dua ka kaliro nga umba. Umba baboy. Okay. Umba baba. Pasayan. Bisa dong pasayan. Ang humba ko dito humba o. Humba, luto na humba. Yan. Yummy. Logos. Nangitim ng nogos ka Jobs. Umiitim na. Manaman ako ka Jobs. Pasayan. Nogos. Wow naman! Wow! Kawan sa minggo naman ka Jobs. Okay. Gutom na. Pagkamot lang kami sinil, copyright, tugay kung kaya na ko nabawi. Wala. Nakulap minggoy tapang ko. Dito man me. Ayos kung buwita ka. Ilunod pa na ako na. Tapos nag-bayad din. Okay na pre. Karitra. Oo. Muna bisita na kong mga turko. Maningin niya, pre akong ipakaon. Wala pagka-vlog sa channel ni Bitapa. Kami may nag-promote pa kasi ako ang community. One may kabuo. Sobrang isang katos. Niyang mga subscriber na na. Sobrang gatos na 3 million tanan nga
na dito kami may Ako mga kauban nga guard. SG Manggubat, SG Shalana. Muna nagluto sa akong dinuguan. YouTubers, mag-inom na daw. subscribe mo Sa YouTube channel, Archie Olores channel. Archie Olores channel. Subscribe. So, subscribe na mga guys. Archie Olores channel. Tanawa lang sa comment section mga jobs. Oh, nya, comments mo ani. Kabang bulabog Bisaya tagay pabor. Wow naman! Wow! Wow! At sa mga amigo, amiga na po, 10,000 niya. All over the world. Archie Olores channel, subscribe. Ang friend na to, nga nag-birthday ka raw na Happy Pista San Vicente Ferrer. Sige pa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yawa. Wala pa na maubog. Wala pa na maubog. Galing ah! Kena, puto kayo na siya. Wala yung microphone. Puto kayo na. One moment.
Pati ng Sonata. Wala rin mo internet. Picture. Picture, berapa mana dua? For a destination